Ito ang unang pagkakataon na ipinahiwatig ng US President ang posibleng pagsasagawa ng American military response kaugnay ng naganap na drone attacks. Sa kanyang tweet, sinabi ni President Trump na tukoy na nila kung sino ang nasa likod ng mga pag-atake at hinihintay na lamang nila ang tugon ng Saudi Arabia kung sino ang pinaniniwalaan nilang may kagagawa ng pag-atake at kung ano ang nais nilang hakbang na gagawin. Una nang inako ng Tehran-backed Houthi rebels sa Yemen ang pag-atake sa dalawang planta ng energy giant na Aramco. Subalit hindi naniniwala rito ang Estados Unidos. Sinabi ni US Secretary of State Mike Pompeo na ang Tehran ay nasa likod ng pag-atake at wala niyang ebidensyang nagpapakita na ito ay mula sa Yemen. Ipinahayag naman ni Saudi de facto ruler Crown Prince Mohammed bin Salman na nakahanda na rin ang kingdom na rumesponde sa nangyaring terrorist aggression. Inaasahang maayos ng Saudi Arabia ang nawalang oil production bunsod ng naganap na drone attack sa kanilang dalawang oil facilities noong Sabado. Magugunitang napinsala sa naganap na pag-atake ang Abqaiq processing plant ng national energy giant na Aramco at ang Quarais oil field na nakapagpo-produce ng 5.7 million barrels ng langis kada araw. Sinabi ni Saudi Energy Minister Prince Abdulaziz bin Salman na gagamitin ang kingdom ng kanilang malaking inventories para makompensate ang mga nawalang oil production. Pumayag na rin aniya ang Estados Unidos na i-release ang kanilang reserves. Gayunman nararamdaman na ang mahigit 10% pagtaas ng presyo ng langis kahapon bunsod ng naganap na pag-atake. Pinabulaanan ng Iran ang akusasyon ng Estados Unidos na sila ang nasa likod ng nangyaring drone attack sa Saudi oil installations. Sinabi ni Iranian Foreign Ministry spokesman Abbas Mousavi na walang katuturan ang akusasyon ng US at tila naghahanap lamang ng dahilan ng Estados Unidos para makaganti sa Islamic Republic. Una rito, kinundina ni US Secretary of State Mike Pompeo ang Iran sa nangyaring pag-atake noong Sabado na ikinapinsala ng halos kalahati ng oil production ng Saudi Arabia. Inako naman ng Iran-aligned Houthi rebels ng Yemen ang responsibilidad sa naganap ng drone strikes. Gayunman, sinabi ni Pompeo na walang ebidensya na nagmula sa Yemen ang mga pag-atake. آمریکایی‌ها به جای اینکه خودشون رو محکوم بکنن و اعتراف کنن که حضور اونها در منطقه و مداخلات اونها در منطقه هم در سوریه هم در یمن و هم در سایر مناطق مشکل آفرین هست، هر از گاهی کشورهای خود منطقه رو متهم میکنند یا مردم مبارز یمن رو متهم میکنند. Ipinahayag ng Iran na wala pa silang ginagawang plano para magkausap si Iranian President Hassan Rouhani at US President Donald Trump sa sidelines ng isasagawang UN General Assembly. Sinabi ni Iranian Foreign Ministry Abbas Mousavi na wala pa silang plano sa nasabing pagpupulong ng dalawang pangulo at hindi anya siya naniniwalang magaganap ang pagpupulong sa New York kung matutuloy man ito. Sinabi naman ng White House na posible pa ring magkausap sina US President Trump at si President Rouhani sa pagpupulong ng UN sa susunod na linggo. Ito ay sa kabila ng mga akusasyon ng Washington na ang Tehran ang nasa likod ng drone attack sa Saudi Arabian oil facilities. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello sa inyong lahat dyan! Ako po si Alma Angeles at araw-araw tayong magkasama sa Eagle News International. Dito tayo sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Mga isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama
ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jed Sobardiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Iba't ibang di pangkaraniwang pangyayari ang nagaganap sa ating komunidad sa buong bansa at magiging sa iba't ibang panig ng daigdig. Mga pangyayaring nagpapakilo sa damdamin, nagsisilbing inspirasyon at nakakaapekto sa mga mamamayan. Sa mata ng Agila, patuloy kaming maghahatid ng tunay, patas at balanse mga balita na walang ibang motibo kundi serbisyo publiko. Subaybayan ang mga hatid naming balita sa Eagle News PH Facebook at Twitter pages. At sa Eagle News Live YouTube channel. At sa aming website, ang eaglenews.ph. Mata ng Agila. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 7:30 ng gabi. Pinagtibay ng gobyerno ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang bagong settlement sa occupied West Bank 2 araw bago ang isasagawang eleksyon. Sinasabing ginawa ito ni Prime Minister Netanyahu bilang bahagi ng kanyang pagsisikap na mapanatili ang kanyang pamumuno bilang longest-serving Prime Minister ng Israel. Ayon sa tanggapan ng Prime Minister, pumayag ang gabinete na gawing official settlement ang wildcat settlement ng Nevut Jericho na nasa Jordan Valley. Nasa 30 pamilya ang kasalukuyang naninirahan sa outpost na natatag noong 1999. Sinabi rin ng Prime Minister na plano niyang magtatag pa ng settlement sa West Bank sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan kay US President Donald Trump. Samantala, kinundi na naman ng European Union at ng United Nations ang ginawang hakbang ng Israeli Prime Minister. בסוף השבוע האחרון שוחחתי עם ידידי הנשיא טראמפ, סיכמנו לקדם ברית הגנה היסטורית בין ארצות הברית לישראל בפגישתנו הקרובה בעצרת האו"ם. זה דבר היסטורי משום שזה מוסיף נדבך עצום של הרתעה אל מול אויבינו בצד שימור יכולת הפעולה וחופש הפעולה החופשי של כוחותינו. Isasagawa ngayon sa Israel ang ikalawang eleksyon kung mananatili pa sa pwesto si Prime Minister Benjamin Netanyahu. Si Prime Minister Netanyahu ang longest-serving Prime Minister ng Israel. Sinasabing ang isa sa pinakamalaking kabiguan sa kanyang career matapos ang idinaos na April elections ay ang kabiguan niyang makabuo ng coalition sa kabila ng pagkakapanalo ng kanyang right-wing Likud Party at mga kaalyado sa mayorya ng mga seats. Batay sa final opinion polls, sinasabing magiging mahigpit ang labanan sa pagitan ng Likud Party ni Netanyahu at ng centrist Blue and White Alliance na pinangungunahan naman ng ex-military chief na si Benny Gantz. סביר להניח שנתניהו יזכה שוב, ואני חושב שצריך להיות שינוי גדול, אז אני הולך לבחור מישהו שהוא לא ימינה, אף על פי שהאידיאולוגיה שלי זה ימין, אבל צריך לשנות פה את המצב, כי הוא, כמו שאומרים כולם, זה קינג ביבי, צריך לשנות את הדבר הזה. גם אם יהיה שינוי, לא יהיה שינוי. זאת אומרת, לא משנה כרגע מי שיהיה ראש ממשלה, אם זה יהיה ביבי או גנץ או גדעון סער, זה יראה אותו דבר. המלחמה היא לא על שום דבר, לא ביטחוני ולא כלכלי. המלחמה היא פשוט על אגו. אגו וכיסאות, זהו. Pitong katawang nasawi habang 3 iba pa ang nasugatan sa pagbagsak ng isang maliit na eroplano sa southwestern Colombia.
Ayon sa commander ng firefighters sa lugar na si Juan Carlos Ganan, siyam ang sakay ng eroplano nang mangyari ang insidente. 7 sa mga ito ang namatay habang 2 ang malubhang nasugatan. Ang ikatlong nasugatan ay isang bata na nagkataong nasa lugar nang bumagsak ang eroplano. Patungo sana ang eroplano sa Lopez de Micay sa Calcua Department mula sa bayan ng Popayan nang mangyari ang aksidente. Ya tenemos un conocimiento de 7 personas a raíz de este suceso han fallecido. 2 de ellas están en un cuidado crítico. Umabot na sa ika-100 araw ang nangyayaring pro-democracy protest sa Hong Kong. Ang malawakang kilos protesta ay nag-ugat sa pagtutol ng mga Hong Kong residents sa panukalang China extradition bill. Balikan natin na ang mga kaganapan sa 100 araw na kilos protesta. Tunghayan natin ito. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. Net 25 shows live and on demand anytime, anywhere, on any mobile device on OSN Play. Patuloy ang pagtaas ng kaso ng dengue sa bansa. Kaya naman, mahalagang alamin ang mga sintomas para sa agarang aksyon. Gaya ng lagnat, pananakit sa likod ng mata, pananakit ng ulo, rashes, pagsusuka, at pananakit at pamamaga ng mga kasukasuan. Kapag may lagnat ng lagpas ng 2 araw, magpakonsulta agad. Nagbabala ang European Employers Organization Business Europe na isang disaster kapag umalis ang Britanya sa European Union nang walang nabubuong kasunduan sa EU. Ginawa ng lobby group ang babala ilang oras bago ang nakatakdang pakikipagpulong ni British Prime Minister Bohol kay European Commission President Jean-Claude Juncker sa Luxembourg. Parehong nagkukumahog ang dalawang panig na ayusin ang pagbuo ng kasunduan
bago ang nakatakdang paglista ng Britanya sa EU sa Oktubre at 31. Desidido si Prime Minister Johnson na aalis ang United Kingdom sa EU sa nakatakdang petsa mayroon man o walang kasunduan. Iginiit naman ni Business Europe CEO Marcus Bayer na ang no-deal Brexit ay isang disaster at tubhang makakapinsala sa lahat ng panig. Nagsagawa ng nationwide strike ang mga miyembro ng United Auto Workers Union laban sa General Motors. Nasa 46,000 empleyado ng General Motors ang sumama sa kilos protesta matapos mauwi sa deadlock ang kanilang contract talks. Tinawag naman ng Wall Street Journal ang nasabing kilos protesta na first major stoppage sa kasaysayan ng General Motors sa nakalipas na mahigit isang dekada. You know, we're very good workers. Minimum wage is going up to $15, and that's where we're capped off at. The price of living is going up, everything except for our paychecks. So this strike is necessary. We hope for a short resolution that both sides and we can get back to work. This is our last resort. It represents great sacrifice and great courage on the part of our members and all of us. Inilunsad ng City of Ottawa ang state-of-the-art Confederation Line LRT. Ito ay nagkakahalaga ng $2.1 billion at may habang 12.5 kilometers. May report si EBC correspondent from Canada, Rosalie Castro. The O-Train, Ottawa Train, Confederation Line, Light Rail Transit finally opens its doors for full service in the city of Ottawa this weekend. Construction began in 2013, and according to the city, it is a state-of-the-art LRT system and the Ottawa's largest transportation infrastructure project since the building of the Rideau Canal. The $2.1 billion project replaces existing diesel-powered buses routing around the city, running from 12.5 kilometers with 13 stations from Blair Road to Tony's Pasture, and a 2.5 kilometers underground tunnel in downtown core. The transit system has been a challenge to the city as Ottawa's population continues to grow and rural areas and suburban areas continues to develop. According to the City of Ottawa, transit through downtown accommodates 9,500 to 10,000 customers per direction during peak hours, and the city estimates that ridership is going to grow rapidly over the next 2 decades. Just to show support, it's a grand opening, a long time coming for OC Transpo, the transit system here in Ottawa. Just wanted to come out here. You know, we're handing out free tickets to Ottawa Red Blacks game, Red Blacks Fury, as well as the 67s. Just kind of showing our support and getting involved in the community. The new LRT will help reduce congestion and will provide quick and efficient access to commuters. The increase in capacity will accommodate 300 passengers per car. With the development of the Confederation Line, this created jobs and sustainability for the citizens of Ottawa. It is a zero-emission light rail train, reducing road vehicle emissions each year and tons of greenhouse gases and criteria air contaminants. According to the city, the zero-emission electric trains reduces carbon dioxide by approximately 38,000 tons per year by 2031, the equivalent of taking 7,300 cars off the street. The city purchased 34 fully electric Alstom Citadis Spirit cars designed with maximum vehicle speed of 100 kilometers an hour and an average operating speed is 35 kilometers an hour, decreases the amount of travel time. They advertise that you can take your bicycle on it, but you can take it on the elevator coming into the station, but they have a little kind of thing that you can put on the stairs, but it doesn't work very well. And then on the train itself, there's actually nowhere to put the bicycle. You're just going to stand in the middle with the bicycle, and it's the same for people who have strollers as well. So unfortunately, it doesn't look like it was designed for people. I don't know how wheelchairs will go on it either, but
I think it'll be a little bit difficult for people that have anything other than themselves to go on. According to Alstom, manufacturer of Cytadis, the LRT system is designed to meet the specific needs of North American cities. Cytadis Spirit is specifically tailored to deal with extreme climate conditions faced by some North American cities, such as Ottawa, with standing temperatures as low as minus 38 degrees. I am Rosalie Castro in Ottawa for Eagle News Service. I am 1 with 25. Nasa 80,000 mga bahay ang wala pa ring supply ng kuryente matapos ang pananalasa ng bagyo sa Eastern Japan, isang linggo na ang nakakalipas. Ayon sa mga otoridad, nahihirapan silang ibalik ang power supply dahil sa patuloy pa ring pagbuhos ng malalakas na pag-ulan na naging dahilan para magsagawa ng mga paglilikas sa mga residente. Magugunitang tumama ang Typhoon Faxai sa Tokyo region noong nakaraang linggo. Sa lakas ng hangin dala ng bagyo ay maraming power lines ang napinsala na antala rin ang paghahanda sa isasagawang Rugby World Cup at ilang libong mga residente rin ang inilikas. 2 katao naman ang naiulat na nasawi na pawang senior citizen na namatay dahil sa heat stroke matapos na mawalan ng supply ng kuryente ang ilang lugar. Ayon naman kay Tokyo Electric Company spokesman Naoya Kondo, nasa 78,000 bahay ang wala pa rin kuryente sa Chiba, timog silang ng Tokyo. Samantala, nasa 16,700 bahay ang wala namang supply ng tubig dahil wala pang supply ng kuryente ang ilang water purification plants. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and I am 1 with 25. Susunod ang Agila Balita.